Bakit? Oo. No, manja malasatan dati nga operasyon ko. Kasi kati bahala. Amin-amin na yun. Dagijay anak ta, mga baybayan. Dagijay dengmen. Alagaan mo suda, no, dati para kanyayaw. Dagijay taltalon, hindi bangbangkag. Pagtong mo nasayahat, at mo dalat ka ti pagalaan, ti panginaldaw-aldaw yaw. Kin ibagamlatan ka da mama, kin da papa nga, lab na lab kumot ti suda. Baka man dyan malasatan dati ng operasyon ko baka. Tal na ka man lakay. Nadagit ang ibagbagam. Pagkalaag pakugit. Ngayon dyan malasatan natin ng operasyon ko. Ay, good morning bakay. Good morning. Imbag ka nakaraing ka, nalaing nga lalaki. Ya. Pay maray. Yung basol kaon. Agtugaw ka. Ano? Kiriring ko. Pay maray. Kata umamin ka kanyak. Nya. Umamin din niya. Umamin ka kanyak. Umamin ka kanyak ko. Habang nasa papay. Umamin din niya. Basta umamin ka kanyak. Anya garuti aminik bakit? Amina mo na habang nasa papay. Tian niya. Kariring ka o. Anya ikumati aminay ko. Basta umamin ka. Amina mo na habang nasa papay. Hang ko kaya't nga after 15 years, santo lang adat yung may agtuktok di taruangan. Sanang si ibaga nga na nahimik ako ng 15 years. Yeah. But in reality, we exist. What we have is real. Kaya't nga datikas din ang tuktok. Iso nga tata umamin ka. Habang kaya kapay nga pakawanan. Apaw. Data ti ipikto ti mabuyam. Nga ka artista. Kabsat. Datayo kanu nga lalaki. Datayo iti adigi iti may nga pagtangan. Si tayo iti mangitaktakder iti pamilya. Kaya iti asawa tayo nga babae. Isudamot iti silaw iti pagtaangan. Ngamnay, malasaksamot ta speaker samot dato'y naasawak. Tan nga kata ibon, bitugang ka. Oh, nakita yaw. Sila radyo yaw. Nay, bakit? Bakit? Kasi ka, ampay, ikan ano ka? Pagtabi ka, apa nakalunang magka, pagtabi ka, tagarin ka, naka-umanungat ka. Itap ka na, ampay, ikan ano ka, nakalunang magkamatay. Isang na ka man ka nagsakit nga rin to ulo. Makagurguri-gura. Gurgur ka. Mukti agas na ta, guray. Alam ang kididi-jacket ko yung nagtamalamlam nila. Guray, alak ni agas na. Sakit ka. Nataw, mukti agas na dahil nga sakit mo, bakal. Agas mo ka. Nataw, sabi ko to. Nakapaimbag ah. Ay, kita pa, nasabay. Ano ko? Nailing bagkan?